Uko po sa polisyang isang 27 anyos na lalaki matapos po nitong tagain sa ulo ang construction worker na nakilamay lamang sa barangay Paratong, Vigan City, Ilocos Sur. Ayon po sa salaysay ng kapatid ng biktima, nang gugulo umano ang 33 years old na biktima sa lamay dahilan upang awatin ito ng sospek hanggang magkasagutan ng dalawa. Dahil sa tensyon na kinuha ng sospek ang palakol sa kanyang bahay at nang bumalik nito ay sa kanya tinaga sa noo ang biktima. Nagtamo ng head injury ang biktima at agad itinakbo sa ospital. Na-recover ng patalim sa nasabing nasa 13 pulgada ang haba. Tinuturong motibo po ang hindi pagkakaunawaan ng dalawa dahil sa kalasingan. IFM News. IFM News. IFM.